bisan sa nga panahon kay kultura hindi hangtod magawaray nun bisan pera pa kasiglo ang lumabay diri susumhan ang mga waray pagpamabili lagi hapon bisan unanong kay maupay gudban kurang sa sarayawon magpapadayon na habisan sa nuga henerasyon kurat sa laligaw ang at bisan diin nga sarayawan ibu makikinan kurat sa lugar akin aaligan ay kung ini mawala magmamatigaw ang sarayawan ay kurat sa hudlan nagkatagkaiawan kurat sa namin kakalipong bisan di sikat iapon kapila kabaga parang patrol kurat saan ba kung may sayawon kay kung ikaw at batukahan isang kay waray kagod kalugian kaya rin mapinig na ng pagsayaw hikikitan pagsarayaw na kita ang kalibayat ng kaisuhan ipadayon sige at na ito igagana kung bukos pa ito dali pagmasunin pag ako ang damlang ay maging masunod ka na yan aking pagsayaw ang tunay kakuran sa pagtawagahan ngaran mo kinahanglan listo ka dali ako masunod pa ito ibasang tamang masupasupagod na tigalan ayaw kita pagkinalang-alang bulawan, mahimo si hininga-higayon kay kung hinahinay ka pa hasta ka mauna ka ating kurso na dalain mo hindi mahal sa isang kay ayaw pa uli para hindi ka